kukul. Bata pa kukul. Ang Tagol! Morning, tits. Tita! Tanya! Chinita! Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Tagol And Tita Tanya Chinita. Na-in-love ako kay Margaret kahit sa VIP siya nagtatrabaho. Ano yung VIP, Mang Kano? Ha? Very important pangit? Uy, nagsalita naman. At least makauna kaysa maunahan. Feel good morning po sa mga mahilig mag-chill sa mga VIP room. Chill. Chill lang naman. Ang babae. Basic! Itago niyo lang po ko sa pangalang Dexter. Magmula nung nagkalabuan kami ng asawa ko ay sinubsob ko na yung sarili ko po sa trabaho. Umuwi na siya sa kanyang mga magulang. Dala ang aming anak. Pero nagsusustento po ako, Kolantits. Kaya po, para maibsan ang stress, lalo na sa trabaho, tumambay ako sa mga bar, nagchichill ako mag-isa, hanggang sa magkayayaan kami magkatrabaho at sinubukan namin ang VIP room. Sinisipa yung stress. Malalaki talaga. Guys, damay na naman ang civilian, guys. At doon ko po nakilala si Margaret. Sexy, maganda. Single mom. Pero in fairness, Kolantits, hindi po halata. Nasa mga 26 years old lang po siya. Naging close kami. At tuwing babalik po kami sa VIP room ay si Margaret po ang palagi kong kapartner. At nagkamabutihan po kami. Kahit day off niya, nagdi-date po kami. At dito na po nagsimulang tumagas Ang mga katas ng aking nakalipas. Kain ka pa.
Busog na ako. Ang dami mong in-order. Siyempre, gusto ko lang mabusog ka rin eh. Porke ba sexy ka? Nada-diet ka Pero na? hindi naman ako nagda-diet. Ano lang din talaga, madali akong mabusog. Ayan. Busog ka na nga. Ikaw ang kumain. Busog na rin ako. Busog na ako, di ba? Teka, yung plano nating coffee shop, tanong ako sa mga kaibigan ko, kailangan malaki ng kapital dun eh. Kahit, Tingin ko nga din, kasi daming equipment na bibilihin. oo. Alam mo, basta food naman, daming talaga yan, puhunan, nagamit. Alam mo yung, pero may idea ako, kung okay sa'yo, may nahanap na rin akong pwesto bagay dun. Laundry. Ayun, one time lang ipapurchase yung Oo. mga machine. Babantayan mo lang. Kuha lang tayo isang tao. Ano yun? Ako nga. Wait lang. Tapos pangalanan natin. Wait lang. Tanong mo muna ba't kita kinis? Oo nga, ba't mo ako kinis? Natutuwa ako, kinikilig ako eh. Ganito lang talaga akong kiligin kasi gusto mo talaga gusto mo talagang magplano ng mga ganyan para sa akin eh. Ito lang naman ako, single mom, sa VIP nagtatrabaho. Tapos may mga plano kang ganyan, pang serious. Uy. Ano ba yan? Nagsa-self-pity ka na Hindi dyan. naman nagsi-self-pity ang sinasabi ko. Di ba kayo mga lalaki, syempre alam niyo yung mga tataas na dekalidad ng babae. Pero alam mo naman yung Bakit? Ano bang... Babae ka rin naman, tao ka naman. Bakit? Hindi, kaya nga sabi ko nga, salamat. Kaya nga kita kinis. Kasi kahit ganito lang ako, seryoso ka sa akin, nararamdaman ko. Oo naman. Maiiyak na ako niyan. Pangalanan natin ng Alin? Laundry is the night. Bakit? Kapag ready ka, gusto mo pa rin pang bembangan yung yung pangalan. Hindi, kasi kahit gabi, pwede maglaba. Wala namang, di ba? Kasi yung iba, galing pa ng work, saka sila Sa bagay. magpalabada sa atin. Pag araw, may trabaho, may Ako may pasok. naisip ako. Sige, Laba radio. Oo nga, no? Tapos, Lalaban ako, may entry ako. ano pa ba maganda? Oo, may nag-iisip ng entry. Nag-iisip ng entry. Wala na akong maisip kasi ikaw na lang palagi nasa isip. Uy. Oy, papasok ka pa. Papasok ka pa, oh. Oo, sige. Papasok ka ba ngayon? Ano ba yun? Tanong ba to o sinasabi mo Sinasabi ko. Ay, papasok ka pa. Pag ganun pa kasi. Pag ganyan-ganyan pa style mo. Huwag ka na pumasok. Wala eh. Sayang naman yung kikitain ko sa VIP. Okay, sabi ko nga. Pasok na lang ako. Pasok ka. Paano ako? Gusto ko rin pasukan mo ko. Tara. Ha? Tara na. Saan? Pasok na tayo. Margaret, ano, papasok ka pa ba? Pasukan mo nga ako. Ang tagal eh. Hindi. Tama na. Alam mo, ang dami mo sinasabi. Hindi na ako papasok kasi ito na yung Ay, hindi gusto ka na kong papasok. pasok. Yan ang gusto ko. Margaret. Malapit na pong mabuo ang mga plano namin ni Margaret Colantich. Gusto ko rin namang umalis na siya sa trabaho niya at
makapag-focus na lang sa kung anumang negosyo mapasok namin. Kaso po one time, nanlibre yung boss namin dahil belated birthday celebration niya. Kaya dinala ko po siya doon sa VIP kung saan nagtatrabaho si Margaret. Dam. Ay, pasensya na wala si Margaret ngayon. Di ba siya nagsabi sa'yo? Biglang Di ba siya nagsabi sa'yo? Yung maldita siya? na yun talaga, attitude. Tumigil ka nga dyan, Shine. Madam, ako ba? na Wala ba akong partner dito? Ako na lang Si Joy. If the price is right. Ako Yan. Dito ako. Ayan, gusto Ako ko yan. available po ako. Ay, hello. Ako yung boss ako yung magbabayad Kayo, ang galatin nyo naman po. Boss. boss. Boss ako, boss. Wala ako, boss. Sige, sa akin ka na lang. Pass lang, pass. Ako na lang, sa boss o dun sa tao. Pero, mas bata yung... Boss. Wala kasi, boss. Ano yun? Wala kasi yung, boss yung may partner kasi ako ditong sinasamahan. Wala kasi ngayon, boss Oo, kasi biglaan. Si Margaret nga. Nag-chat siya sa akin kasi. Dexter na daw. Sumakit daw tiyan niya kaya hindi siya makarating. Biglaan lang din. Ako na nga lang, kayo naman. Naghahanap pa kayo ng wala. Dito lang naman ako. Ito sample, Hoy! Hoy! Pwede akin na lang din yan. Dalawa? Pwede dalawa? Dalawa alisin? Pwede. Pero depende if the price is right. Ay, sige. Boss, sa inyo na lang po yan, boss. Hindi na ako. Hindi pwede yan, Dexter. Para tabla-tabla na. Pag nahuli ako, meron ka din. Kaya nga. So, sa'yo yan. Anong pangalan mo? Shine? Ako po si Shine. Dito ka kay Dexter. Shine! Ang ingay mo! Ay, boss, okay lang ako, boss. Kahit wala. Akin na lang, Shine. Akin ka na lang, Shine. Ayoko sa'yo. Amoy maasim ka. Mukha palang maasim na. Hindi. Dexter, sa'yo yan. Papalag ka ba? Ay, hindi, boss. Sige. Dexter, ka na nga nireregaluhan. Choosy ka pa. Masikip to. Sige na, boss. Dex, sige na. Hindi kasi pwedeng mag-table tong, walang i-table tong mga to. Basta sige ako na na. bahala Sige sa'yo, na. boss, ha? Sali ka dito. Pasok na tayo. Tara. Tara. Let's go. Go. Alas 5 na po ng umaga nung kami ay makauwi ng boss ko. Wow, wala pa sa plano yan, ha? Ayoko. Mga lalaki talaga. Shine! Shine, Jesus, shine! Hoy! Mag-ingay mo. Hindi ko na po na-update si Margaret na nandun pala kami kasama ang boss ko. Dahil sa bilis din po ng mga pangyayari. Pero nalaman po ito ni Margaret, syempre. Hello, bakit di mo ako sinasagot? Ba't naman kita sasagutin? Deserve mo yan? Sige na, may gagawin pa ako eh. Dexter, sige na. Margaret, Bye na. dali lang. Usap tayo. Ano ba? Usap para saan? Ano bang ipapalit
paliwanag mo? Paano ako mag-explain na napunta kami doon? Hindi mo naman ako kinakausap. Pag sinasagot mo yung phone, binababa mo agad. So, sige nga. Sige, bibigyan kita ng 5 minutes para mag-explain. Go! I-explain mo kung bakit umaga na kayo umuwi. Yung boss ko na humaling doon sa partner niya. Yung boss mo lang ba? O ikaw pati at kay Shine? Ano, ba't napunta naman kay Shine? Wala Ba't napunta? Kasi siya yung tinable mo sa VIP, Dexter! Wala ka nga eh. Mag-usap na lang So, kung wala pala ako! Kaya mo mag-entertain ng iba! Dexter, kala ko ba seryoso ka, Dexter? Ama naman. Kala, Papaliwanag ko sa'yo, pupuntahan ka. dami na natin plano. Hala ko seryoso ka. Binibudol mo lang pala ako. Pare-pareho kayo mga lalaki. Pupuntahan kita. Pupuntahan kita dyan, ha? Kung saan ka man. Sa bahay mo, pupuntahan kita. Please. Saka na nga. Ayoko na kita usap. Hello? Hello? Ay, naku. Hello? Kailangan puntahan ko na lang siya. Hoy, trespassing yan. Ba't ka nandito? Ba't ka pumapasok ng walang paalam, ha? Hindi ka man lang kumakatok. Umalis ka. Babatuhin kita ng upuan. Mag-usap tayo, please. Para saan? Para saan, Dexter? So, kung klaruin sa'yo, birthday ni boss yun. Siya nagyaya, Nagyaya? O, pwede ka naman tumanggi. Pwede ka hindi mag-table. iso-surprise nga kita dapat Ang masakit dito, parang Hindi ko naman binackstab mo ako! Si Shine, alam mo, type ka nun! Type ka nun! Tapos naiinggit yun sa akin! Kasi tayo yung close! Tapos yung pinatulan mo, Dexter, ang dami mong red flag, binackstab habang wala ako, tinraidor mo ako. May sakit ako noon. Dapat proteksyonan mo yung nararamdaman ko, pero nag-table ka ng iba! Yung tao kinaiinisan ko pa! Yung kaaway ko! Yung kakompetensya ko! Wala naman akong idea na kalaban mo yung babaeng yun. At saka, sinabi sa akin, hindi pwedeng wala silang ka-table. At saka wala akong alam na nag-sick leave ka noon kasi nga isusurprise nga dapat kita Sigurado ka wala kang alam? Sigurado ka In-update mo ba ako? Hindi, di ba? May sakit nga ako! Kaya ko pa bang mag-cellphone? Ha? Dexter, ano pang lusot ang gagawin mo? Kaya nga hindi na rin ako naka-update kasi may sakit ka. Ano pang lusot ang sasabihin mo, ha? Ano pang lusot ang sasabihin mo? Ayoko na marinig ang mga susunod mo sasabihin. Umalis ka na. Ayoko na. Hindi ako aalis Lahat dito. ng sinabi mo, lahat pala yung kasi ng malingan. Miss kita. Wala ka. Gusto mo lang naman, ha? Miss kita. Huwag mo ako itulog. Huwag mo itulog palayo. Halika dito. Paano na nga? Shhh, tama na. Huwag mo na isipin yun. Halika na dito. Marupok! Ako lang, Tits, okay na dahil... O dahil pag nagkatikiman ulit. Dahil talaga, naiinit Pero- ako! Ano yan? Pinapabihis mo na ako? Malis ka na. Ha? Di mo narinig? Ang lakas ng boses ko, umalis ka na, Dexter. Hindi ka na dapat magtagal sa bahay ko. Prank ba to? Okay na tayo, di ba? Ano ba problema mo? Kala ko okay na tayo. Kailan ko sinabing okay na tayo? Kanina lang. Kakatapos nga lang natin. Feeling mo makeup sex yun. Hoy, hindi mo ako madadaan sa ganun. Kasi, So ano yun, last for the road? alam mo, malapit na, galing mo talaga mambudol eh, no? Maniniwala sa iyo yung mga babae. Alam ko yun lang naman gusto mo, katawan ko. Matikman mo ko. Ha? Alam mo, hindi So, lang yan yung gusto ko. Kaya mo ko binubudol kasi nakakalibre ka ng tikim. Ano? Porke single mama ko, ha? Porke sa VIP ako nagtatrabaho, ganito lang ako, ha? Di ganun yun. Ganito mo ko kadali sasaktan. Please lang, umalis ka na, Dexter, kasi mas lumilit yung tingin ko sa sarili ko sa mga ginawa mo! Umalis ka na! Umalis ka na! Umalis ka na! Umalis ka na. Isa. Dalawa. Sandali. Wala. Usap. At dami na natin pinag-usapan.
Narinig ko na yung dapat mo explain. Umalis ka na. Umalis ka na! Umalis ka na!